start this look, let's spray fresh skin love and air dry for a few seconds. Yay! And after nyan, mag-primer tayo. I'm using Quick FX primer. And ayan, ganyan ako maglagay. After ng primer is mag-mix tayo ng foundation from Muse and Everbelena, yung pinakamapuputing shades. Sa Everbelena, ang ginagamit ko is porcelain. Sa Muse, yung lightest shade nila. And napapansin ko mas maganda if pinag-mix natin ang mga foundation. And after nyan, gumamit ako ng Muse concealer. And as usual, ang aking ginagawa is using damp sponge for both foundation and concealer. And that's how I put my concealer. After nyan, tayo ay mag-bake using Nichita Final Powder in the shade Ivory. Yan, ang bago kong bilian. 150 pesos kasi lagi siyang gamit ng mga sikat na nakikita ko na nag-beauty vlog. And tayo ay magkilay. Brush natin yan kahit konti para naka-line up sila. And yan yung cute na cute kong pang kineme. And yan yung aking beauty glaze palette. Yung kinuha ko na pang kilay is yung color violet kasi yun yung theme ng makeup look na ito. At ayan na nga, ginagamit ko ang aking cute na pang kilay para i-form na yung kilay ko. And if mapapansin nyo, tataasan ko ng as usual yung kilay ko dito para ano lang, maganda yung effect and medyo manipis kasi elf makeup look nga ite. And ganyan lang, ano lang naman talaga sa pagme-makeup, tansya, tsambahan, and maganda yung ano ng kamay natin ngayon, hindi nanginginig. So maganda yung effect ng kilay, just like that. Diba, ang ganda. Maganda rin pala maging violet yung kilay mo, no? Ayan, yan yung final look ng kilay. And of course, after nating magkilay, don't forget to use a concealer and it will define the looks. And it will magmumukha siyang napakalinis. Yan, ang cute-cute niya kapag ka na ano mo na, tsaka natatakpan yung extra hair na nandun sa kilay mo. Yan, and after nyan, kukunin ko ulit yung Beauty Glaze palette ko. Ayan, kukunin ko lightest shade ng violet. I'm using a floppy brush and I will put that sa aking outer crease area. And take your time to blend because blending is the key and ayaw natin ng mga harsh lines sa ating eye makeup look. And yun yung final look. And after ko nyan, kukuhanin ko yung darkest na violet red color and yun naman ang ipuput ko sa aking sa loob ng crease line. Ayan, kung tama ba yung mga sinasabi ko, pasensya nyo na, nakikita nyo naman kung saan ko nilagay, diba? Tapos blend ko lang din yan using the same brush ng blending brush na ginamit natin. Ayan yung final look with the red violet. And kunin ko uli yung concealer from Muse. Ayan. And gagawa tayo ng half cut crease. Ayan. Alam mo kagandahan ng half cut crease, parang lalo niyang may emphasize yung colors na ginamit mo sa outer yung red violet. Ayan siya. Ganyan ako mag half cut crease. Tapos dapat yung concealer na gagamitin mo is maputi. And ayan, para maging seamless, nilagyan ko nung same na mga brush na ginamit ko. And ayan, tinanggal ko na yung binake natin kanina na Nichita Final Glow using my favorite brush. Kasi yan lang naman yung mga brush ko, wala naman akong choice. Ayan, so after nyan, tayo ay mag-eyeliner na using wing eyeliner yung from Muse, yung cat eye nila. Murang-mura ko lang yan nakuha for only 140 pesos. Yes, besh. 140 pesos only. And ayan yung ginamit ko pang wing eyeliner dito sa look na to kasi gusto kong
nagagamit sila. Ayan, ayan ang itsura niya, wing eyeliner, di ba? Ang cute-cute. And after ko mag-wing eyeliner, kunin ko ulit yung Beauty Gliss palette ko and the same colors that I use in my eyes. Ayan, and same brushes. Lalagyan na natin ang details ang ilalim ng ating mga mata because we need it. We need to put it there, char. Kasi mas gumaganda yung eye makeup look natin, besh, kapag ganyan yung ginagawa mo. Yan, see? Di ba? Ang ganda na. And yan na nga, nilalagay-lagay ko. Same ng mga brushes yan, ng mga ginamit natin. And dito na nga magaganap ang total transformation or magic sa makeup. I'm using Caroline Contour Stick. Ang nandun sa kong pang contour na favorite ko din. Kasi yung shade ng tone niya is pang shadow effect talaga. And super effective siya sa nose and sa pagpapaliit ng face. Ouch! Pagpapaliit ng noo and everything. And I'm just using my contour brush. Ganyan. Nakakaliit talaga kasi siya ng faces. Promise. Yung mga ibang contour palette na nabibili ko, kung hindi ko mapapansin ko minsan medyo mapula. Basta hindi sila fit na maging contour. Ito sobrang fit niya. Sobrang nagiging shadow effect na lumiliit yung nose ko. Nagkaka-nose tayo. And Nina. Face. And after niya, proceed na tayo sa blush. Yay! I'm using Caroline Rosy Cheek Flavor. Ayan. Tapos yung favorite spot mo, lagyan mo yung ilong. And dyan sa... Gusto ko lahat nilalagyan. Alam mo bang, mahihit-dapan ko na tong Caroline na to. Lagi ko siyang ginagamit kasi ang cute-cute niya. Tapos, kapipili ko lang nito, besh. 135 pesos pa naman yan. Maharli ka. Hit-dapan na agad. Yung mga palette ko, hindi ko pa nahihit-dapan. Minsan nga gagamit. Hindi ko masyadong bet yung eyeshadow kasing i-blush. Kasi yung pigment kasi ng bonggang-bongga. Pang ano talaga. Pang eyeshadow kasi yan, besh. Kaya iba yung pigment. Ayan, tapos pakit-pakit lang, ganyan lang. Lalagay-lagay ng ng brush. Ng blush, pa-cute. And besh, ito na. After nating mag-blush ng bongga, maglalagay na tayo ng mga freckles at colorful na freckles ang tip ko today. So, binili ko lang din to sa Shopee. Set siya na 12 sets ng mga eyeliner. So, yung first color na yan ay may pagka-violet. Tapos, idudut-dut-dut-dut lang na natin siya sa ating face randomly. In not so specific order na daw. And besh, yan na yung final look ng freckles. And kinuha ko yung nabili ko ng 99 sale na glitters. 9 pesos lang yan. And ilalagay natin yan sa freckles natin para kumikinis sila like shining like a bright diamond. O diba? And using brush. Wala ka na yan. Walang glue. Lumikit na lang siya ng pusa kasi yung malagkit niya mukha ko na ng pinag-problema dahil sa ayan, ang cute niya. And yan yung pang-design niya na phone case. Nabili ko for 35 yata or 25 pesos. Tapos yung mga design dyan, ginagamit ko yung pang makeup look. And yung pinakamalaking diamond ay nilagay ko sa aking fast lock para pretty like that. And tingnan mo naman yung ay makeup look. Ang ganda. Ayan. So, yan na. Ang cute nito. Lalagyan pa lang natin yung mga diamond details. Later on yung matatanggal din. Kasi nga hindi ko naman nilalagyan ng pandikit. Kasi nga sobrang liit. Yan, guys. And dumidikit lang siya sa mga pawis dyan. Ayan. Okay, perfect po. So, ganyan yung final look niya.
magpilik mata. Habang nilagyan ko na ng glue yung pilik mata, tapos habang naantay ko na magtuyo-tuyo ng konti, ayan, bagong bili ko yan na Careline na highlighter. Tingnan mo naman yung highlight na ginagawa sa mukha ko. Ang ganda, fresh! Diamond, kineso yung ano niya. Basta diamond, yan lang naman yung parang silver na ano, highlighter. And tayo ay mag-proceed sa lipstick. Favorite kong ginagamit yung Infusion products ko. If you're interested, click on the description box. Nandun yung link ng FB page. Ayan, yung shade na ginamit ko dyan ay hindi ko maalala, Kagura. And after nyan, gagamit ako ng lip gloss like that. And spread lang using your hands. Di ba ang cute-cute? Parang parang ombre effect na ewan. Ayan, di ba ang cute-cute? Dab-dab-dab lang. And para mas lalong maging light yung outer part ng aking lips, naisip kong gamitin wait. And so, ginamit ko yung Squad Cosmetics ko para mas mag-lighten yung sa labas na area. Diba? Tingnan mo yung effect niya. Ganda! Naging ombre-ombre. Yan naman yung gusto natin i-achieve diba? Tapos, yan na nga, after 10 years of waiting, ikakabit na natin ang ating yan. Kabit mo na yan, Sas! And, madami pang palabog. Pwede ako magkabit na. Yung mga policies ko sa Shopee ko lang yung mga binibili, guys. Bakit ba sa Shopee? Gusto ko naman kasi, ang mamahal ng lashes sa mga mall, yung may mga brand, merong lashes na 250 pesos isa. Diyos ko, ang dami nang mararating ng 250 pesos ko sa Shopee, no? Hindi na. Kuripot. Alam naman, vegetarian lang tayo diba? Ma-push lang natin tong mga makeup look na gusto natin i-achieve. Magkuha tayo ng paraan, huwag tayo dun sa mga mahal. Kasi pwede naman mga affordable na products pa rin naman. So, ganyan, binibend ko para masanay siyang naka-bend sa eyes ko. And, kanina ko pa yung nilagyan ng buhay nung tayo nag-highlighter. And, tinakpak ko talaga yan sa nagkat para hindi mo makita, sis. Oo. Kaya yan, nakatakit. Tapos, kunwari, hindi ko pa rin naman pala nailagay. Ayan. So, hindi mo nga nakikita. Pero, ayan siya. Nakikulit na. Bash, diba? Ang ganda-ganda. Pinipress ko lang yan ng 2 seconds. Nag-freeze agad doon. Nakapit eyeshadow. Dami kasing guhit ng matanggasan. Ayan. Ayusin ko lang yung kasi pang success.